Ayun kamusta po yung lahat dyan? Kamusta po? Yeah boy! Hello. Nakikita niyo po ba ako nagmamaneho ng aking mot-mot ngayon? Wala po akong camera dito, yeah. Dahil matagal na po akong hindi nakapagprepara para sa motovlogging. Mapapansin niyo po ang aking boses ay parang inuuga-uga, no? Dahil sadyang maraming lubak. Ayun, kamusta po kayong lahat dyan? Thank you for watching. Thank you for being here in my channel. No, on my channel, whatever channel. Yeah, on my channel. Thank you for tuning in my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. This is the MRPH, no? At your service. Yay! Today, I will be bringing you a new topic, no? Dahil after weeks, no, days and hours of hiatus, hindi po tayo nakapag-vlog dahil we were so busy with life, no? Dahil kinakamote na po ako ng aking buhay, no? Kailangan po tayo magtrabaho at mag-focus muna sa ating pinagkakakitaan ng limpak-limpak na salapi. Joke lang. Wish ko lang. Punyeta ka. So, dito po tayo ngayon, pauwi tayo sa ating bahay at gusto ko lang pong mabigyang pansin itong nangyayari, no, sa mundo ng motorcycle riding, no? Ang Marilaque. Marilaque. Yes, hot na hot po siya ngayon, no, sa grupo ng MRO, no? And ang mga batang Marilaque. Yes, parehas po ako member niyang Facebook page na yan. Hindi po ako legitimately part of the group because I don't know anyone from either side, no, from both sides of the Facebook page. Pero there's something going on. There's tension, no, sa pagitan ng mga batang Marilaque tulad ko. Isa rin po akong batang Marilaque at isa rin po akong rider. But it's not about what group you're from. It's not about your affiliation to whatever group or alam mo yun, or you're friends with someone or whatever, whoever. No, I am not in any way personally connected to any of their members. No, pero I am usually one with MRO's beliefs. No, dahil magaganda po yung kanilang pinapaglaban, especially sa karapatang pantao ng mga motorcycle riders sa Pilipinas, no? Pero and I'm also fond of the batang Marilaque because I am a batang Marilaque myself and I enjoy looking at the photos, no, ng mga pinopost doon dahil magaganda po talaga, magagaling, very talented po ang mga nakatambay dyan sa batang Marilaque, no? Sa Marilaque, lalo na sa Big C, yung mga maniniyot. Yes, yung mga umiiyot dyan. Photographers. Maniniyot is a Tagalog word of photographer, no? So, maniniyot po kaming lahat, no? Lupit niyan. Excuse my language, but it's Filipino language. So, let's go back to it. Yan, sige, magchismisan kayo dyan sa gitna ng daan. And napakalupit niyan. Yan, chismis muna. Chismax! Woo! Oh, sige, pangakamote ka, girl. Yan ang mga typical Filipino shit na nangyayari sa daan, ano? Chichismis ang dalawang motor habang nagmamaneho, no? Yes, only in the Philippines. So yeah, let's go back to my topic. Ang napakalupit na Marilaque. A bit history, no, of Marilaque. Marilaque is Marikina Infanta Quezon Highway. Yes. Napakaganda pong lugar niyan, napakasarap pong akyatan, especially on a weekend, especially when you are tired of alam mo yun, stress related, work related, whatever relation you have in life, no? At gusto mong mag-ride or gusto mong mag-practice
ng iyong pagmamaneho ng mot-mot o ng sasakyan, umakyat ka lang po dyan sa Marilaque at talaga namang mag-e-enjoy ka sa scenery, sa ganda ng daan at sa sarap ng pagkain sa taas. Diyos me, no? Miss na miss ko nang umakyat dyan. Ay! Punyeta ka! Wala man lang ka-ilaw-ilaw na right turn signal, no? Bigla ka na lang magpapakita dyan at lalabas sa iyong linya. Ay nako, maatake pagkabakla ako. Sarap bumangking-banking. Ang sarap ng simoy ng hangin paglampas mo sa amoy airbox ng mga kalabaw. Ang sarap po talaga dyang umakyat, no? Very enjoyable, especially for motorcycle riders like me, no? Diyan po ako nag-practice ng lubusan sa aking manual na motor, pero hindi po sa pag-banking. And later on, syempre hindi natin maaalis na bumangking tayo dyan. Pero punyemas ni minsan, ni isang beses, hindi pa ako lumampas ng aking linya. Hindi ako nag-overshoot, hindi ako lumampas ng linya dahil mabagal lang po ang takbo ko. Yeah boy. Syempre, no, dahil tayo ay takot, no, na sumemplang. Yes. Kaya chillax lang tayo mag-ride. Ika nga po ng iba, takbong chubby lang, no, takbong pogi lang. Dahil hindi ko naman ini-enjoy ang aking pagmamaneho. Ini-enjoy ko ang the way of alam mo yun, learning to ride with a bonus of a nice, very nice scenery and cold air, no? Talagang sobrang sarap po talagang umakyat dyan. And masasabi ko po sa sarili ko na naging batang Marilaque rin ako, pero hindi na po ngayon. Bakit? No? Dahil punyemas, nung huling-huling akyat ko dyan, nasabi ko sa sarili kong hindi na po ako babalik dahil 3 beses po, 3 times, 1, 2, 3 times akong muntikang salpukin ng motor na umovershoot, no? At 1 beses po sa kumaka-counterflow na punyetang pulang Mitsubishi na Strada, no? Umo-overtake po sa kurbada. Buti na lang talaga takbon chubby lang ako, pababa na ako nito. Paakyat sila, no? Yun, 4 na beses po ako muntikang makipag lips to lips dyan sa mga motor at saka sa kotse, no? At nasabi ko po sa sarili ko na hindi na po ako aakyat after a long time. Pero ito pong recently, umakyat po yung grupo ko and sumama ako just to see what it's like, no? After a year and a half na hindi ako umakyat dyan sa nyemas na Marilaque na yan, mas dumami pa po. Mas lumupit pa yung mga nagbubuwis buhay dyan sa Marilaque. Talagang ibang level ng buwis buhay po ang gagawin mo dyan, ano? Ako po ay, nung umakyat ako last time, naka big bike po ako, naka Ducati Scrambler. I was using my Ducati Scrambler and sinasabayan po talaga ako, no, sa kurbada. Minsan syempre pagka tayo po ay nagko-curve, syempre ang ating linya ay kalahati lang, ano. Syempre may sarili tayong linya dahil two-way ang daan. At ang kain po ng linya natin ay outside, inside, outside. Napakaliit na nga lang ng kurbada. Syempre kailangan tayong kumain ng linya natin. Sinasabayan po tayo sa kurbada, no? At talaga namang hindi natin alam kung saan tayo pupwesto, no? Dahil ang feeling po nila ay kayang-kaya nila tayong unahan sa kurbada, pero hindi naman po ako nakikipagkarera. Meron po akong sariling oras na hinahabol, no? Which is yung chillax lang, di ba? Hindi ko naman kailangan makipagkarera dahil there's no point in racing, no? Especially on public roads. Yeah boy. Especially on public roads, no? There's a private racetrack, no, that you can rent, that you can go to, and doon nyo po i-push yung inyong limits, no? Hindi po sa pampublikong lugar na maraming umaakyat, especially yung mga magkasintahan, pamilya, mag-asawa, no, mag-boyfriend, girlfriend, magkapatid, mag-auntie, mag-tito, mag-tatay, mag-nanay, no, lahat po ng klaseng tao, Pilipino, foreigners alike ay umaakyat dyan sa Marilaque. And dyan po tayo nagkakare-karera. I'm sorry dahil ang sinasabi po ng iba, hindi ko na sasabihin from which group, no? Pero ang sinasabi po ng iba, pag umakyat kayo dyan sa Marilaque, it's a risk. It's your self-risk, no? Pag may nangyari sa'yo dyan, ay hindi ka pananagutan ng kahit na sino. I don't believe that, no?
dahil we all have the right to use that road and to take it in a safe manner, in a safe way, no? In a safest way possible. Dahil punyemas, hindi po ako lumabas ng bahay ko para siguradong ikamamatay ko, no? Or siguradong may kalalagyan ako, or magdi-risk ako ng aking buhay for the sake of somebody else's enjoyment, no? When you say somebody else's enjoyment, dahil alam po natin sa sarili natin na nag-iingat tayo, pero peste yung ibang tao hindi nag-iingat, no? Medyo mainit po yung ulo ko pag napapag-usapan po yung Marilaque, dahil talaga pong mahal na mahal ko yung lugar na yan, no? And now people are making it their personal racetrack. Sunod, oh my gosh, buti na lang hindi tayo hinabol. There's an ongoing debate, no, in MRO between marami pong binabastos marami pong nababastos na tao, no, which hindi naman kailangan, dahil lahat tayo ay buhay rider. Kahit na ano pang sabihin natin, kahit pampasok lang natin ito o alam mo yun, pang personal whatever natin, ano, ang pagmomotor, tayo pa rin po ay rider. Pasensya na po kayo, no, at ginagawa po lahat ng motorcycle rides organization. You both have very nice points, no. I know, no, na talagang risk, talagang bahala na si Batman kapag nagmaneho tayo ng motor dito sa Metro Manila, especially sa mga ganyan na pinupuntahan talaga ng tao, no. There are risks involved, tama po yun, pero hindi po ibig sabihin yan ay legal na po tayong kumarera, no, at legal na tayong ilagay sa alanganin ang most of our kaibigan or ating mga kagulong, no, or ating mga kapamilya, or malay mo kapamilya mo umaakit din pala at nabangga mo pa, pinyeta ka dahil sa katangahan mo dyan. Nagkakagulo po talaga sa motorcycling industry dahil sa ganitong katangahan sa Marilaque, no. And personally, isa po ako sa mga tao na ayaw na umakyat dyan sa Marilaque dahil nga po sa ang dami po talagang kamote, no. Ang pinaglalaban po ng MRO is the hashtag Make Marilaque Safe Again. Yes, I am one with them, no, sa pagpupush niyan na ang Marilaque ay gawing safe for everyone, dahil wala po tayong ni singkong duling na karapatan para kumitil ng buhay ng ibang tao or ilagay sa panganib ang ating mga kamotor. Yes, nagre-record pa ako as Steve. So yun lamang po ang aking reaction. Please, maawa na kayo. Marami pong racetracks na pwede kayong mag-practice, no. Kalaban nyo lang po sa racetrack ay ang inyong sarili, no. Meron pong Clark International Speedway, Batangas Racing Circuit, Tarlac Racing Circuit, and yung sa Carmona, no, Carmona Racing Circuit, no. Marami pong ibang pwedeng puntahan na racetrack, marami pong pwedeng pag-aralang schools, marami pong nagtuturo ng bangkingan, ano. And please, bago po kayo bumangking-bangking dyan at bago kayo magmotor ng mabilisan, please lang mag-aral po muna kayo maigi magmaneho, no. And when you say practice, hindi po pinapractice ang bilis, pinapractice po ang technique, no. Hindi po pinapractice ang pagiging kamote. Ang pinapractice po dyan ay ang pagiging responsible citizen, responsible driver or rider, no. At ang pinapractice po sa ating pagmamaneho ay ang careful natin sa ating environment, pagiging careful natin sa ating mga nakakasabay. So please lang, parang awa nyo na, make Marilaque safe again, para po lahat tayo ay may karapatang mag-enjoy, lahat po tayo ay maka-enjoy. Wala po tayong iniisip na may mangyayari sa atin pagbaba or may pangamba, alam mo yun, sa pag-ride, ano. So yun lamang po. Wala na akong ibang sasabihin except nakikiusap po ako sa aking mga fellow riders, sa aking mga fellow friends, sa aking mga racing kamote idols, no. Please lang, kung magde-racing man kayo, huwag niyong ilagay sa panganib yung ibang tao, no. Huwag po kayo lumampas ng linya and stay within your means, no. Huwag po kayong sosobra sa inyong kakayanan, sa inyong driving experience or riding experience. Hindi naman po nadadaan sa mga bilisan yan, ano. Nadadaan po yan sa
responsible riding. Yun lamang po. Maraming salamat for watching my diary, the diary of a motorcycle rider, Philippines. Ride safe, all of you. And if you're new to my channel, please do subscribe and notify yourselves for future videos. Yeah boy, huwag niyo pong kakalimutan na si TMRPH ay inyong kaibigan. Para sa atin pong lahat ito, lagi natin tatandaan na kalsada is for everyone and not for ourselves unless ikaw ang nagpatayo nitong lugar na to, no? Okay, sige, yun lang po, babush.